Video! Video ito! Andito ako! Mary. Hi! Saya namin dito! Na-black out na siya. Bingadyo! Kawawang cowboy. Dong! Bano-anohin mo siya. Vinga! Magbuno-buno. Magawa kayo ng snowman. Ako. Hi, Isabel! Hi, Ate Mer! Wala kasing ano. Ang hiram tayo ng pang-ano. Dong, punta ka sa Nabasirada, magbaro ka doon. Din babalik ka dito. Tayo na sa Nabasirada. Ha? Saka muna mga 20 minutes more, then baba na tayo. Maganda doon kasi may may snow din doon eh. Oo. Kasi doon tayo magagawa ng snowman. Video ito. Video! Hi! Video. Ang galing, hindi nauubos ang baterya. Kulataon di ka rin, ha? Sabagay ito matagal kasing nagamit na eh. Full fix din. Ay, pang-sipa naman yan. Isabel! Yay! Ayaw lagi. Sino namang mag-ano hawakan mo muna? Oy, dito sa mga puno kahoy din, oh, dito. Puti-puti. Ito muna dyan ka. Okay, ang dalawang lalaki. Mga dalawang lalaki. Lalaki. Lalaki.